Pag-usapan po natin itong rehistro ba ano? Bakit nga ba tayo ngayon bilang mga grupo ng mananampalataya ay kailangang irehistro ang ating grupo to prove na hindi tayo mga illegal? Yun po kasi ang hinihingi ng ating batas. Romans chapter 13, hinihingi din nyo ng kasulatan. Pasakop kayo sa pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi itinalaga ng Diyos. Ayan. Kaya nga po kami, nandito tayo ngayon sa tinatawag na democratic form of government, nagpapasakop kami ngayon, nagpaparehistro. Kasi kung hindi ka magpaparehistro, kulurum ka, piki ka. Okay. Ngayon, paano natatag ang Romano Katoliko? Bakit namin sinasabing ang Romano Katoliko ay hindi sa Diyos at kulurum? Natatag po kasi ang Romano Katoliko sa panahon ng diktatoryang Roman Empire. Halos buong Latin America, may mga batas na doon, di ba? Sa Latin America, may mga batas na nung pumasok doon ang Roman Catholic Church, hindi naman ebanghelyo ang daladala nila, kundi to colonize and to conquer the world. Kaya pagpasok nila doon sa Latin America, imbis na magpasakop sila para sundin ang Romans chapter 13, hindi po sila nagpasakop, kundi sila ang nanakop. Bagay na hindi ito tumatama sa sinasabi ng Biblia. At maging dito sa Pilipinas, di ba, nung dumating dito sa Pilipinas si Magellan, imbis na magpasakop siya sa dinatnan niyang panggugobyerno, hindi siya nagpasakop, hindi niya sinunod yung Romans chapter 13, kundi siya ang nanakop. Isang by force, makademonyong pamamaraan kasi hindi sinusunod ang Biblia eh. Sasagutin po natin itong kaibigan po nating nagmamarunong in terms of legal and historical presentation. Bakit po kasi ginagamit po niya itong alibi to justify that their sect, yung siktang ay naaniban po nila ay tama at sumusunod kuno daw po sa banal na kasulatan. Pero kung napapansin po ninyo, mga sir at saka mga ma'am, yung introduction pa lang ng ating kaibigan, inaamin na po nila na yung grupo daw nila, dapat po nila itong iparehistro. So, ibig sabihin, hindi po ang Panginoong Jesucristo yung tagapagtatag or yung fundador, yung founder ng kanilang grupong inaaniban. So, sa makatwid, itong sektang inaaniban ng sulpot na ito, hindi po galing sa Panginoong Jesucristo. Kaya nga nila ipinarehistro, bakit para maging legal sa mata ng gobyerno. Pero sa mata ng Panginoong Diyos, hindi po yan legal. Bakit po kasi sulpot nga di ba? Number 2 point, mga sir at saka mga ma'am, ang alibay po niya, kasi quoted po niya yung Romans chapter 13 verse 1, sinasabing pasakop kayo sa mga namumuno sa tinatawag na pamahalaan. Yan daw po yung hinihingi ng kasulatan. Hindi naman po tayo tutol po dyan in terms of citizenship or individual citizenship ng isang tinatawag na tao. Dapat po tayo magpasakop sa gobyerno. Pero in terms of religion or in terms of church ay hindi po. Bakit po? Kasi hindi po pwedeng ipapasakop ng isang gobyerno ang relihiyong ang Diyos mismo yung nagtatag. Bakit? Saan po ba kumuha ng otoridad o saan po ba kinuha ang kanyang otoridad o ang otoridad ng gobyerno para makapag-implement po siya o makapagpangasiwa po siya ng pamamahala? Galing po sa Panginoong Diyos. Pagkatapos ipapasakop po niya yung iglesia o yung relihiyon na sa Diyos mismo, isa po yung insulto sa Panginoong Diyos. And laing ibang punto din po mga sir at saka mga ma'am, yung sekta po nila, ibig sabihin, dahil ipinarehistro po nila, subject po ito sa gobyerno. Sa makatwid, ang sektang inaaniban po nila, isa po itong human or man-made sect. Bakit? Kasi pinapasubject doon sa, pinapasubject doon sa human government, Di ba? So, ibig sabihin, yung kapangyarihan ng tao, siya pong nasa ibabaw sa kapangyarihan ng sektang inaaniban po nila. So, makikita natin, maiintindihan natin na yung sektang inaaniban ng sulpot na ito ay man-made. Tao lang yung tagapagtatag. So, kaya nga, ipinarehistro nila.
And hindi din po sinabi sa banal na kasulatan na yung Romans chapter 13 verse 1 na siyempre ang Diyos yung may kalooban na itatag itong tinatawag na pamahalaan o isang tinatawag na gobyerno. Wala pong sinabi po dyan na ang Diyos magiging subject sa gobyerno na kung saan siya po yung nagtatag sa gobyernong ito o siya po yung nagpahintulot sa gobyernong ito. Wala pong sinabi po dyan. Bakit po? Kasi ang Diyos, siya po yung, ano ba sa Tagalog, yung labaw. Siya po yung mas makapangyarihan kung i-compare po natin sa gobyerno. Diba? Diba sabi natin kanina, siya po yung nagbigay ng otoridad sa gobyerno pagkatapos ipapasakop po mismo ang Diyos mismo. Kasi kung ipapasakop mo yung iglesia ang kanyang itinatag, tangtamon po yun na sinasabi mo na dapat yung founder na ang Diyos mismo na nagtatag, ipapasilalim mo sa batas ng gobyerno. Wag niyo pong ipareha yung tinatawag na sektang man-made ninyo sa relihiyong itinatag ng Panginoong Diyos. Hindi po yun pareho. Sabi niya, kung hindi daw tayo magpapasakop sa gobyerno, kolorom daw po tayo. Kung subject ka sa gobyerno. Kung ang sektang inaaniban mo, subject sa gobyerno, so therefore, magiging kolorom ka kung hindi mo yun ipaparehistro. Gaya sa sekta po niya, dapat iparehistro po ninyo yan. Bakit kasi subject yung subject ng gobyerno yung ano ninyo yung sekta ninyo. Pero hindi pwede na magiging mas makapangyarihan ang gobyerno sa Diyos. Bakit? Again, uulitin ko po ito. Ang nagbigay ng otoridad sa gobyerno ay ang Panginoong Diyos. Hindi pwede na yung tinatawag na Diyos na nagbigay ng authority magiging subject sa kanyang tinatawag na subordinates. So, subject kayo sa gobyerno, dapat magparehistro. Ang Simbahang Katolika, hindi po subject sa gobyerno. Bakit po? Kasi sa Diyos po yan Ang Diyos po mismo ang nagtatag sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Hindi po siya magiging subject sa gobyerno. Sabi pa niya, ang Simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana ay hindi daw po sa Diyos. Yun ang nagsabi. Kayong mga sulpot, kayong mga man-made sect, kayong mga sektang subject sa otoridad at kapangyarihan ng gobyerno. Nakakatawa. At sino po yung magsasabi na kolorom ang Simbahang Katolika? May sinabi bang gobyerno na kolorom ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana? Wala po. Bakit po? Kasi alam po ng gobyerno kasi ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, si Kristo mismo nagtatag. So, insulto po yan sa nagbigay ng kanilang kapangyarihan na mga siwa sa pamahalaan. Bakit? Kasi yung Diyos na responsable nagbigay sa kanilang otoridad, same na Diyos po yung nagtatag sa Iglesia Katolika. So, hindi po nila ito ipapasubject sa kanilang kapangyarihan. Bakit? Kasi ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, divinely made religion. Yan po, sabi pa niya. Ang nagtatag daw po ng tinatawag na Katoliko, nag-origin daw po yung Simbahang Katolika dahil daw po sa diktatoryang Roman Empire. Mali. Yan po yung story po ninyo. Yes, nandyan na po yung Roman Empire bago pa po natatag yung Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Bakit? Kasi before pa naging tao ng Panginoong Jesucristo, nasakop na ng Romanong Imperyo ang whole itong tinatawag na Middle East. Kahit na nga yung Asia Minor at saka itong tinatawag na Italy, Rome, Spain, nasakop na yan ng Roman Empire. So, before na itatag ang Simbahang Katolika, nandyan na yung tinatawag na Roman Empire. Pero hindi po ang Roman Empire po siya yung source na kung saan natatag ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Ang source at origin ng Simbahang Katolika si Kristo. Kaya nga po ang kasaysayan po nagsasabi na itong Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, si Kristo ang fundador pagkatapos galing ito sa Jerusalem. So from Jerusalem, nakarating doon sa Antioquia, Asia Minor hanggat na nakarating doon sa tinatawag na Roma. Yung sinasabi nila, diktatoryang Romanong Imperyo, actually conquerors po sila, hindi po sila invaders. Magkaiba po kasi yung invaders at saka yung conquerors. Invaders, sasakupin po yung lugar na walang kalaban-laban yung mga tao o yung isang tinatawag na bansa. Yan po yung invasion. Pero pag sinasabing conqueror, magko-conquer sa isang lugar, dadaan pa yan sa tinatawag na giyera. Yan po yung nangyari sa Romanong Imperyo po noon. Pero ang Simbahang Katolika, hindi po Bakit? Kasi mismo ang pinakaunang nag-persecute sa kanya maliban doon sa
local religion, yung tinatawag na Judaism, ang pinakaw nag-persecute sa kanya ay yung mga Romanong emperador. Dumaan po siya ng 10 malalaking persecutions for the first 300 years. Nang dumating doon, nang nakarating sa 4th century, doon lang po nakaluwag-luwag yung mga Kristiyano. Bakit po? Kasi inalaw na po sila ng Roman government, ng Roman Empire to exercise, to publicly exercise and practice their faith publicly. Yan lang po. Kung sasabihin mo na, diktadorya, dala yung Romano Katoliko, mali. Mali po yun. Yan po yung tinatawag na story po ninyo. And sabi pa niya, itong tinatawag na mga Romano Katoliko, sila yung tinatawag na magko-conquer or magko-colonize daw po, kasi pagpupunta daw po yan sa isang mga lugar, magko-colonize daw po yan sila. Ay, mali rin po. Bakit po? Kasi for the first 800 years, and after yung triumph of Christianity sa panahon ni Emperor Constantino, wala po silang tinatawag na state backup para sasabihin sila po yung magba-back up sa relihiyong ito, kahit na sinong sisira nito ay kami yung makakalaban nila. Hindi po. Kaya nga yung Eastern at saka Western Church, kung titinan po natin yung buhay ng iglesia itinatag ng Panginoong Jesucristo, makikita po natin yung Eastern Church ay state-sponsored po sila kasi hindi sila mabubuhay kung wala yung gobyerno. Pero dito sa Western Church, hindi po. Talagang nabubuhay sila sa kanila. Wala po silang backup na estado. And 476 nang kinunkir ng mga barbaryano, ang Western Empire ay talagang sirang-sira lahat. Maliban lamang sa isang institusyon, yung Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi po ito nasira. At ang nangyari, siya po nagturo sa mga barbaryano. Na nag-launch ng missionary mission ang Simbahang Katolika pagdating ng 5th, 6th, 7th hanggang sa tinatawag na 8th century. Maraming mga obispo, maraming mga pari, mga misyonero ang pinatay ng mga barbaryano. Remember, ang Latin America at that time, they are all barbarians. Wala po silang tamang gobyerno. Sasabihin po ninyo na hindi nagpasakop yung mga Romano Katoliko pagdating sa isang lugar kasi merong tinatawag na gobyerno noon. Mali yun! Magbasa kayo ng kasaysayan. Magbasa kayo ng kasaysayan. At that time, for the first 800 years, ang Latin America, wala po silang unified government kasi they are all barbarians. Sino po yung nag-convert sa kanila and sino pinagturo po sa kanila na mag-create ng gobyerno? Ang Simbahang Katoliko. So, dyan, mali na naman yung pagtuturo po ninyo. Maling-mali. And sinasabi ninyo, kinukunkir nilang isang lugar by way of force. Ang Simbahang Katolika for the first 800 years, wala po silang armas. Pang-battle, wala po. Yung armas lang po nila yung misal, yung armas lang po nila, yung mga virtues nila, yung armas lang po nila, yung pananampalataya ng dinadala doon sa mga tao at magtuturo patungkol sa Panginoong Jesucristo. Kaya nga po na-convert ang whole Italy, na-convert ang whole France, na-convert ang whole Germany. Bakit? Kasi maraming mga Kristiyanong namatay sa pagtuturo at papalaganap nila sa ebanghelyo at that time. Kaya nga pinatay po sila. Bakit? Kasi meron na pong mga pagan religious at that time doon sa Latin America. So, paano nangyari na merong armas yung mga Romano Katoliko at that time for the first 800 years? Para makapanlin lang itong taong ito, pumunta na naman doon sa panahon ni Fernando de Magallanes. Sabi nila, nang dumating si Fernando de Magallanes sa Pilipinas, ay hindi siya nagpasakop doon sa tinatawag na gobyerno. Bakit po ba? Meron po ba unified government? Ang Pilipinas noon, nang dumating si Fernando de Magallanes, wala magkakaaway nga si Raho Mabon at saka si Lapu-Lapu ng Mactan. Raho Mabon ng Cebu at si Lapu-Lapu ng Mactan, hindi ka sila magkakasundo kasi sila mismo meron pa sa mga sarili-sarili mga gobyerno. And they are all pagans. Magbasa ka nga ng kasaysayan. Kaya nga matatawa po tayo sa mga kaibigan po natin mga sulpot. Bakit? Kasi kahit ano-ano na lang mga iniimbento nilang mga story para makapanlin lang Kung sinasabing by force na po yung tinatawag na conversion, mali! Magbasa ka nga ng history. Maraming mga Katolikong mga pari, maraming mga Katolikong misyonero
namamatay dahil sa pananampalatayang Katolika. Hindi sila yung pumapatay. Nang after namatay si Fernando de Magallanes doon sa Battle of Mactan, ano nangyari? Pinatay din po yung mga Espanyol ni Raho Mabon. Di ba? Pinatay din sila. Yung mga misyonero na natili sa tinatawag na Pilipinas, naging meron silang backup after 20-30 years. Yung, kung hindi ko nagkakamali, kay Villalobos. Then, nag-launch na naman yung missionary work. At, siyempre, yung tinatawag na batas ng Espanya concerning sa tinatawag na pagtuturo sa tinatawag na ebanghelyo, wala pong kautusan ng Espanya na pilitin ang isang tao na tatanggapin niya yung pananampalataya. Wala po. Wala po sa kasaysayan yun. Ang ipinipilit lang nila, kailangan kang makinig pag magtuturo ng katesismo. Yan lang yung pinipilit nila. Pero in terms of conversion, no sir, no ma'am. So mali yung story mo. Wala yan sa kasaysayan. So may kasabihan po kasing contrafactum non valid argumentum. Ang isang pamamahayag na kumukontra sa mga facts, sa mga ebidensya, yung pamamahayag na yan ay hindi totoo. So yan po, mga sir at saka mga ma'am. So wag po tayo magpalinlang sa mga pautot sa mga taong ito. Bakit po kasi? Ginagawa tayong mangmang. Yung kamangmangan po nila, pinapasa po sa atin. So wag po tayo magpalinlang mga sir at saka mga ma'am. Meron pa po tayong part 2 at part 3 po nito. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.